So, maganda nga po na June 14, 2026. Text ko lang yung mga naidagdag kong accessories ni ni Buloy 2.0, yung nabili ko na accessories niya. Yan send natin. Ito yung Sinlo na mini driving light. Dito ko na ilagay yung yung bracket. Ito yung puts na dito dito ko na ilagay yan ang kabila yan. Kasi pag dyan mo ilagay sa pitos niya, wala, parang di sabog yung yung ilaw niya, di maganda, di mo sulit. Pag dito may ilagay, di mo sulit yung ilaw niya, pangit. Ito dito nga, tago nga, pero yung ilaw niya, yung buka, matatapan dito, pangit. Yan. Yung mga kada pa yung mga dito nyo ilagay para yung liwanag niya talagang sabog na sabog. Sarap sa gabi. Kitang-kita mo yung daan pag madilim. Yan, ito pa yung cover. Engine cover, tapos ito radiator cover yan pang Winner X yan tapos pa ito yung visor ng Aerox yan visor ng Aerox yan, jersey ko 29, sticker na biyahe ni Casper Moves yan yan, biyahe ni Casper Moves. Kaya yung mga gusto nang humingi, lang kayo, marami akong stock. Tapos ito, sticker long live. Ito naka-remap na kay Dyno Tune, kaya resist yan resist. Horsepower niya 20.2 horsepower na Buloy yan yung mga nilaro na niya sa endurance yan nilaro na yan sa endurance pa more yan side mirror yan ang kabilaan yung CP holder yan, tapos yung grill ayan, yung grill niya tapos ano pa ito bilin na engine exhaust na tambot siya yan, bilin carbon load bilin yan yung elbow niya bilin yung elbow bilin yan tapos ano pa ito yung niya, yung gulong niya 130 by 17 gripper classic yan gripper yan gripper maganda rin yung kahit sa ulan makapit din, sarap yan, makapit din, pero dito sarap gripper din gripper na 1990 by 17 yan gripper 1990 by 70 yan WCP Club yan. Winner X Owners Club of the Philippines yan tapos ano pa yan ito yung blaster bracket yan, sarap yan. Ano pa yung yung top box binenta ni pang ubid yan yan, puno na ng sticker yan, puno na ng sticker yung top box puno na. Tapos ano pa, ito yung bracket nya, yung bracket parang stock lang yung bracket yan. Tapos ano pa ito yung Arki na ito yung 46. Pati yung yung kadena niya, Arki din yan. Yan pati yung doon sa engine sprocket Arki din yan. Yan Arki, solid. Yan, maganda yan, walang tunog.
Ano? Tahimik. Wala kang maririnig na lagatik. Yan o. Sarap. Sarap sana yan. Sarap sa tainga. Wala kang maririnig. Yan o. Arke yan. Tapos ano pa? Ito yung helmet ko. KYT. Solid yan. KYT. Hanggang sa ulo yan magaan. Magaan sa ulo. Ano pa yan? Biyahe ni Casper Moves. Yan. Solid. Yan o. Yan. Yan lang muna yung ano. Yung mga nabili ko na accessories ni Bloy. Marami pa ako may dadagdagan yan. Para maging gwapo si Bloy. Yan lang muna yung ano. Ride safe stall. Drive safe mga ludi. Ride safe.